So ngayon, meron akong ipapakita sa inyo, and this is what you call super unboxing. Okay, medyo super big kasi nung box niya. Guess what? Kung ano to? Tada! Tada! Ayun. So excited na ako na buksan to, guys. So samahan niyo ako. Gusto ko lang din tong i-vlog. Kasi parang sobrang sayang mag-unboxing. Late birthday gift ko to. Diba? Super late na. September ang birthday ko. Pero ngayon ko lang natripan na bumili. Actually, meron akong advanced birthday gift at saka late birthday gift. Papakita ko later yung iba. Pero right now, ito, kakadating lang kanina sa office namin. So, excited na ako. Kita natin ang scissor. Super laki, guys, kung makikita nyo. Ang laki ng box. Literal. Dala-dala ko doon pa uwi kanina. Parang timang naglalakad. Okay. Dito nga pala ako sa aking room. Kung makikita nyo, ang daming Superman na pillows, guys. Regalo po ito ng office mates. Diba? Yung dalawa nakatago. Kasi wala na akong higaan pang nilagay ko lahat. Okay. Natin siya. First time ko mag-vlog ng unboxing. Actually, meron pala kasi. Kaso, medyo busy kasi kaya hindi ko na nag-vlog lang. Hi guys! So, tingnan natin. Pero sa totoo lang, ayaw ko din ipakita ko nung itsura nung laman nito. Gusto ko nga ipakita ko paano ko in-unbox. Di ba parang tanga lang. Hello. Para surprise pa din. Para sa iba. Para hindi niya agad makita, di ba? Sige, wasakin na natin. Dito yung galit ng laki nito. Shucks. So, yung naman yung phone. Nakikita ko na siya. Ayun, para sa kaalaman ng lahat. Hindi po ako sa kung ano siya. Walang kamatayang. Ang hirap ng ano. Shucks. Saan na natin. Oh my God! Ang cute ng box. Ayan. Nauna ako sa promo ng Lazada or ng Shopee na 11.11. So, nabili ko siya, na-order ko siya sa secret kung saan. Basta dun sa official na website nila. November 4. So, ngayon is 12, diba? Medyo matagal din kasi madami silang order. So, basta, ito. Tingnan nyo na lang. Adidas. So, pangalawang Adidas ko na siya. Mahilig talaga ako sa rubber shoes. Hindi naman sa pagmamayabang. Parang halos lahat ng brand ng shoes. Kinokolek ko talaga. So, yun. Ang kwento nito, patulog na ako nun. Kaso may nag-pop up sa newsfeed ko na sapatos. Naghahanap pa naman ako ng, basta white shoes siya.
Naghanap pa ng white shoes kasi wala pa akong white shoes. Parang more on colored shoes yung nabibili ko. So, kaya plano ko bumili ng white shoes. Kasi mas madali siyang bagayan sa suot mo, lalo na kapag dress, yan. Pang office, 2,000 years later. so, ayan guys, di ba kakulay pa ng shirt ko? Nagkataon lang yan. Hindi ko naman alam na color. so, tingnan natin. Oops, pero bawal. Hindi ko man na ipapakita. di ba? Next time na lang, pag nasuot ko na. I-vlog ko ulit. Oh my God, ang ganda. Parang napapakanta ako. Oh, super cute naman ito. Naiyak na ako. Joke. Ayun guys, mababaw talaga yung kaligayahan. Pag nakakabila ako ng rubber shoes, gumagaan yung loob ko. So, anti-stress ko to. Tama ba? Wait lang. So, ang size ko sa Adidas is US 7. 5.5 UK. So, yun. Ay, wait lang. Mali pala. Sa ibang shoes pala yun. Sorry. US 6 pala siya. UK 5.5. Yung ba nga pala yung kay Adidas. Meron ako isang Adidas. So, nung nag-check ako, dun sa mga sizes na available, dinouble check ko muna yung isa kong Adidas. Kasi iba yung conversion nila. Kumpara dun sa ibang shoes. So, ayun. So, ayan. Basta ito. White shoes. Mukhang alam na ng iba kung ano. Joke. Basta pang nasuot ko na. Para surprise. Para may nakikita. Wait lang. Double check natin yung isang pares. Baka mali. Oops. Baka makita. Ayun. So, ayan guys. Finished product, diba? So, tingnan ko yung reaction. Tingnan nyo na lang. Sorry. Tingnan nyo na lang yung reaction ko.